Astral travel. Because the weight of your words is heavy on my chest, I decide to rid myself of words by leaving my body. My mouth open, I utter myself up the ceiling, like words with smoke. No sound, no music, all seeing, all hearing. The silver cord, an ancient silver hair that I must wear to tie me up to the olden now, or what ought to be. Floating above the staircase, I figure the living room, the sala set, the sofa where it all started. Past, present, future, far, near, here, pressing loudly against my silent nothingness. Then the vision comes, wounding words like prayer, bending time like light, cracking the now or what ought to be like mirror. Knowing that you're always with me, a mother's lullaby, a sister's little prank, a teacher's faith, a lover's gaze. Our silver cords entwined as when our hair gets entangled in our tongues during an ancient kiss. Because the weight of your words has always been and will always be heavy on my chest, I decide to fill myself with words by thinking of my body, by coming back, uttering myself to myself, while you listen, inside me, as I am you, and you are me. Astral travel. Ang title niya is Panuga. Nagrilipa ka na ang panuga mo sa ko, magatol kaya sinagaw ko. Nagkarulugan na ang pakiulay mo sa ko, mahaldas kaya pinabayaan ko. Nagrara na ang mga kahanbugan mo sa ko, naggatok kaya binulog ko. Nagkakagan na ang pighipo mo sa ko, makanos kaya kinitip ko. Ay, dahil ko na ko ta kinitip, nagbalik ang lana. Thank you. Antipara. Una ko daw, makakaya ko pa. Una ko daw, may hiling ko pa. Ang marumarong na sitwasyon, pilit kong mi kuroon, mimigaran. Masakit talaga pa. Marumarong na no. Pilit kong ninigaran sa edad na ini, talagang kaibuhan. O antipara ko sa kuyang kaiba. Aldaw hapon sa kudbanggi, kaagapay ka pa. Ang sa kuyang pagbasa, minaliwanag pa. Gayon kan kinaban, nahihiling palalo ang mga siksing darami. May bagong discovery kita ko niya. Good job! So, ang title ka, Nakita na Piritan. Nakita na Piritan. Naghahandal ako magsabi na bakoy ka ang pasi nasa sa kuya magbaso kasi mapauma. Alagad ako, di ka maanggot pag sa kuyang sinabi, bako mali ka ang bunga. Salamat sa lahat. Coming out tonight and Okay na? Okay, pag-pop kita sa agad. gusto mo ano sa video kihan? Kasi may microphone. Eh? Sige, Hey, okay. sino gustong sumama? Okay, May tapos 24 hours doon. Kaso lang, daming mga bagla. Kung kanya. Irvin, basta kasama natin si Irvin, my page. Diba? Ay, sige. Salamat sa lahat.
Ano? Bicol Sound.
Alam-alinay, kamot ang talimo, depektibang luna, sa sama ng loob. Di tayo sa labagan, lagot lang ang lagot, hanggang buhay magdilim, magtayo ang talutok. Di tayo mag-amorchikot ng buhay. Second preliminary rounds. Magsimula tayo open mic muna bago sa competition. So, kung gusto nyo recite ng tula o joke, monologue, comedy, and opening mic. O gusto mo kanta ng gitara. So, ingat lang sa joke mo kasi medyo sensitive. I may have met you, walked the same footpath you have crossed, or sat down on the same chair you sat on in a coffee shop. We watch the same sun rise and set, the same waxing moon on a field of stars. We may have been caught by the rain off guard, but you chose to head for shelter as I basked under the soft kisses of the raindrops. Perhaps it was your scent that was carried to me by the wind. Whoever you may be, or wherever you are, I will send fleets of bottled messages that may one day get washed
ashore stumble upon you while walking along the beach alone, reminiscing about doubts and pains of your yesterday. And I will tell you in those bottled notes that the world may have street corners of uncertainty and defeat, but the same world our lives dream in has fields of flowers and oceans so persistent that they never refuse to kiss the shore. Until now, I'm searching for you. Your fingertips across my skin, the palm trees swaying in the wind, in the heavens. You send me Spanish lullabies, the sweet sadness in your eyes, quiver never want to see you unhappy. I thought you wanted to stay. Goodbye, my almost lover. Goodbye, my hopeless dream. Trying not to think about you. Can't you just let me be? So long, my loveless romance. My back is turned on you. Should've known you'd bring me heartache. Oh, most lovers always do. See you walk
my hotel brings me off my wooden neck. Left another was sleeping waves like Bob and paper bathing. God, floating blocks of carol songs slowly drift across like spawns. The metal play belongs to Martian drums. Boy, they have fun behind the stage. And they sang so matching lace or marching clocks. And we're all too smart to talk to God. Yes, we're all too small to talk to God. Toast the fine folks, captain, silver bombs to us from the dark. Dreams things ringing as they leap through tiny cracks in the boardwalk. Scarecrow, now it's time to hash. Sprouting sons and ageless daughters. The metal band belongs to Martian drums. Boy, they have fun behind the stage. They sang so matching lace or marching clocks. And we're all too small to talk to God. Yes, we're all too smart to talk to God. We're all too smart to talk to God. In a post-it. I'll put it on his nightstand on top of a book which I will suggest him to read. When he's away for long stretches of time, I will spend my nights on affairs with books instead of men. And he'll think I love my books more than him, which some cases it might be true, but then not true, because our books will become both our sanctuaries. So even if I don't get to marry a bibliophile, I will make sure that the man I marry will be one by the time we reach our first anniversary, which we will aptly label the paper anniversary. And then we'll make love, but not just with bodies, but with words. My children, I will not allow them to read books from computers or portable e-book contraptions or holograms in the next 10 years. They will feel the rough surface of the pages. They will smell the vanilla and the dust that makes the book so damn seductive to their mother, and find that if there is one thing she understands about them, it is the mutual love for the ink that swirls around stretches of cream and white. The ink that paints pictures with words that live and throb and yearn for a mind to show its images to. That of a ship sailing a million seas, or of a love so true it is almost always false. They will live a life guided by the wisdom of writers from ages past. In their grief, they will find that there is consolation in chocolates, in rain, and in a good book. And in their happiness, they will find pen and paper and share such joys in ways only the written word can. And all the while, they will write the stories of their own lives, while I, their grammar Nazi mother, will constantly proofread their works, and their father will be the one who always reads it, no matter what. And if one day I wake up in the middle of the night and hear my teenage son's pen scratching furiously along with his defeated sighs, and the sounds of paper crumpling and thunking dully against the edge of a trash bin, and I sneak a peek and I see him trying to write a letter to his girlfriend right after a fight the way Darcy did to Elizabeth in Pride and Prejudice, or if I go to bed and find my eldest daughter's manuscript waiting for me on my bedside table, waiting for commentary and massive proofreading, and I know that she's already anticipating the number of lines and erasures and corrections that I will be making, or if I wake up to his voice in my ear, greeting me a good morning and reciting lines from books we have read together, then I have been blessed more than I completely deserve. And if I don't get married at all, and everything I wrote here become no more than hopes and dreams for a future whose flight got canceled for good, then I'll write a book and create a world in which they will happen.
and then I'll die blessed and happy and contented all the same. Thank you. Thank you, Ash. Wow, galing. When you die, you should have a library named after you, dedicated to you. Yeah. Okay, so are the judges ready with their scores? Alright, so judges ready? Ready? 1, 2, 3. Up with your scores. We have a 9.5. We have a 9. Wow. We have a 9.5. An 8. Higher. And another 8. Okay. So got that? Yeah. Alright, so that's pretty much how one round of one round of slam pretty much goes. It's really that simple. So yeah, for the poets, the rules again is original work. We want to hear what you have to say. No music, just the sounds you can make with your own body. No costumes, We'll know if you normally wear a cape every day, so just fiction wear every day. No nudity, but you won't be disqualified for that. Alright, so now we start with the games. So the games begin. I will randomly choose a name from my magical back pocket, and it will be Boy. Alright, It's your phone translated in English. No, I don't want to read. You're not gonna read it? Are you competing? Oh, okay, but we're not competing. And the sacrificial for. Oh, tapos. See, actually, kanina. Tala ni Ronel sa English, pero i-translate ko sa Bicol sa Baguio. Kasi sarong si Mana ko pa na-translate sa Tagalog. Dahil niya pa ni nahiling, dahil niya pa ni nasuba ko lang pig-post. Dawa nuwari, kaipuhan na igwang langit sa itaas, hugit ka igwang impyerno sa tirong kainin. Kung minapiro nga ni ako, nagsisibot ang mga anino tanganing madakop ka, hulita, nagkakapakpak ka, malayo, parayo, hapagod mo ang aldaw na gurupahak sa kalayo. Aram kong pagbabasulan ang paghabong lingawan ang agi na, maski bako pangunyan as intibaan na lupa. Hulita, sa kaitaasan na iyan, nagmamaot kitang natakwanan tang pangaran ang mga bituon. Hulita namundag ako na magtaunin pangaran. Sambito ng sa imong pangaran, hulita dahil kataong magtaraman sa kuyang mga bituon, bago taka namin piran. Kada aga, ang aniningal ka inigarong, inuupog ang kildab mong garon, limos ka na kaaging bangin. Nagpirong ako tanganing balikan ang kapinunan kaili, kaya ako napasala. Ang mga sugod sa imo garo pagraranin lugad na nakikimahirap na bumuswang, tanganing makatalbong ako ng mga hadokdoman. Tanganing isugod ang mga pila, marasa pa mabibig mo ang sa imong sadiri, sarong hardin na marumpot na perminika. Tanganing sarong aldaw kada hinghingkan sa imong himot, bako sa nang sa mikropono magburukan kundi maski sa mga tabdokan uran. Namin nabubukan, inaataman mong bilog nga na dahil habok ng kaya. Kaya ako napasala, itong mga daguldoy sa saramang dagat, bakong itaan sa indang tuyo, ang totoo kayan, sinda nagdadaralagan, huli tahanap manida sa indang gagalusa. Pupulian na lambang sa tuya, tatuya man na hinihilaw. But kung ipahiling sa imo na dakulaon ang kulog, na igwa ang kinakban ng pasan, bangaan mo ako, tumangan ka ka. Kaya kung napapasala na sa madiditlong na lumibkan sa imong kinaaban, nagkikildap man ang lampara, kasi ng mga nagkisimat-simat na ilaw sa salunan, at itibaan nga ni minaiktin man ang saldang sa tikno pan, kasabay kan kabilugan na minabuswang sa pagkatao mo. Kaya kung napasala na ang buhay mo sa rong perfecto kung tablado, nagigikanan mo yung kapag-aratian, kasi yung kinaaban hanggang sa kung sain, kung nuarin, ay kada litrato ko tigbak sa daog kang kwadrado kung mayo ka. Nagngangayon-ngayo ako,
Tatawad kung hastamon niyan sa pagpaman sa imo sa nako. Wow, boy, salamat. Ayos. Leo, grabe, lalo? Wow. Nahirapan ko dun. Grabe, lalo. Salamat, boy. Alright, so, judges, are you ready with your scores? Now, judges? Okay. So, 3, 2, 1, up with your scores. We have, 9, 8.8. Oh, sorry, 8.5. 9.1. No, 9.5. Sorry. 9.5 again. And 8. Got that one? Yeah, good. Set? Nice. Okay, and is there any time penalties, Peter? No? Ano oras? 2 minutes 52 seconds. No, 2 minutes 52 seconds. Tama. Alright, Bo, that's, that was good. Yeah. It is about, yeah. It counts as a disqualification because no, it's not an original work. And here, yeah, very good job. It's see here, sorry. Oh yeah, of course. Take care of that. It's not much, yeah. What was I thinking? Thank you. Here at the SLAM, of course, we value your opinion. We want to hear what you want to say. So we give you a microphone to say it. We do encourage that your poems are in Bicol because we're hoping to promote Bicol culture. Okay, so we got the scores. Ready for the next poet? I shall randomly choose the name from my back pocket. It is Herbs. Everybody, Irving. Tanda mo itong February 19 na hindi ba naman ni Susan siguro matanga na ito tapos nag-meet ito naman sa Mad Box kaya ba nakamay kasi Ronel Asaro tapos ito naman mag-isang light tapos nag-ulay-ulay kita tapos nakapira kitang bottles bakit na yung Cold Friday na yung harap tapos okay, itong tao na ako na ata sa tao sa bagay o sa ano man nagdiligo da masagitan akong yes. So, after nito, pag-aaga, may hangover pa ako. Tapos, hindi sinasulat ko. Para sa imo ni Ronel. Ronel, pangalan mo right? Aram ko na yan. Kung pa sa nakaitong sa kong pagsignapan, tinao ko na sa imo sa kong talag sinhawak. Ika. Sako ng tinangisan. Kaya, mawawala ka man. Dahil ka nalalanatan. Okay. Salamat. Yes. Okay, so judges, are you ready with your scores? So, okay, 1, 2, 3, up with the scores. We have an 8. We have an 8.89.9. Ano tama ba yun? 89.9. Hindi, maging 10. 10 lang. 10 lang. Ayaw, maging 10. Sorry na. Okay, so we also have a 7.8. We have a 9.6. Sorry. 3. 9.3. We have an 8 and we have an 8.9. Alright. Is there a time penalty on that one? No. Under time. Alright, under time. So we have 2 more poets left. And randomly drawing the name, it will be Rhea. Everybody. It's yours.
and underline. Minsan ay hindi sapat ang bote ng malamig na beer sa kanan, kaya ay naghahanap ng mainit na kamay sa kaliwa. Hawak ang iyo sa isasabing ayos ng lahat, at ubugan na nagsasayaw ang gusto, na maya-maya ay mawawala sa hangin kasabay ng kumpiyansang iwinawala ng sarili sa iba. Hinihintay ang lasang tatama sa sikmura, ngunit dahil sa puwang na kailangang sunan, ay wala. Kakakain ng lasing na mata at iisa-isahin ang mga mukha sa bibig para sa pamilya ng ngiti na magpapakilala ng salitang kasama. Lalayo ang susuray-suray ng mga paa sa malakas na ingay ng tugtugin at tawanan at tatahakin ang daan palabas upang magmakasakal. At kung wala mong makita sa pagkarami-raming kasalubong sa daan pauwi ay hihingi ng karamay sa itaas. Sa paghangat ng mukha ay may isip na maaaring ang mga bulalakaw ang luha ng kalangitan dahil nag-iisa ang buwan. Right, salamat. Right. So are the judges ready? Okay, so up with your scores 1, 2, 3, we have 9. We have 3? 9, sorry. I have glasses again. I don't want to use my glasses. 8, 7.9, and 9.3. Okay? Good? Okay? Is there a time penalty? No? You're all good? Alright, so we come to the last poet of the evening. Now, what happens in the second round is that the order is reversed. So after there's a poet, we'll tally up the scores for the first round, and we'll have the second round. Maybe intermission, cigarette break, sounds great. Alright, so that's your introduction, Kevin. Go for it. Yeah. I will always envy sudden downpours that get to catch you in your most off-guard moments. I will always be jealous of how one or two of those raindrops will get to snatch a kiss from you. One I have always longed from you. Or that sudden gust of wind gets to envelope you instead of having my arms wrapped around you. But I know that my arms will always be warmer than that blow of air. I just need you to let me hold you. We may be miles and miles apart, but the way a star's ray of light gets to flicker at night tells me that no distance can be very far. You see, the shooting stars that hurl themselves towards the earth at night, they used to be my dreams I've sent to the heavens above, still blindly looking for you. If you see them, catch them and plant them in your front yard, that they may become dreams I've built for you. I have tried countless times to tell you what I feel for you, and I've found allies in the form of the wind and the waters. I waited for the south wind to come so that I can whisper your name slowly and clearly to its ears. But when it finds you, I pray it tells you the state I was in as it passed me by. That I was making a portrait of you out of all the words and ink blots that I possess. I've written your name on flowing water because I know no matter what form it takes up, it will always find a way back to you. It will always find a way to find you. I've always longed for the sizzle of your touch in my skin. How I tremble when with every open of your supple lips to utter my name. I've always wanted to make you smile again. I will wear the same pair of shoes on the journey to go back to you because I know that my feet have not forsaken the journey to get back to you. I know that my feet can always go back to you, wherever you are, wherever you may be. Love comes from home. Touching. Salamat. Yes, sir. Square root of 64. 8. Oh.
Oh, not a mathematician. Ready for the scores? With the 3 up, we have a 9.5, an 8, 9.1, yeah, 8, and a 9.2. Alright, so that's all. For thanking judges for the first round, we will have, we'll say 10-minute break. So no time to have a cigarette, buy a pack. Thanks everyone. And if anyone wants to do some music, Kevin, Jason? Alright, cool. So we're just going to have a break and we'll see you back here. The order is reversed. So the first quote goes last from the first round. Thank you. Anyways, I wrote this poem a week ago kasi pinipressure niya akong sumali. I've never actually confident of my poem. Siguro kung short story, why not? So I pressure, wrote my intimidation, short story, so never mind. Anyways, next one, compulsion. here I go. As I sit by myself, I look up and see the stars all over the horizon. I hear the sweet song of the wind. I feel the silence take hold of me. I drift away to some form of reality, void of any feelings of negativity. While I sit still with my eyes on the sky, I don't feel alone in this world. The wind made me stand and I started to dance. I jumped up and down and I skipped to a beat. The wind's sweet song became louder I heard, and without any warning I stumbled and fell. As I fell, I looked up in the sky. I saw all the stars twinkle in the light. I put out my hand and I reached for them all. Take me with you, no one would care at all. When I fell to the ground, I still looked at the stars. Everything was numb, including my heart. I lay for a while and reality crept in. I have always been alone in this world I am in. Alone to this day that no one will know. That girl fell from the roof of the castle she built. She will rot in the ground and turn into dust, and will be with the stars, the wind, and the silence. Salamat natin. Diba? Tawag. Okay, so you guys got all that, right? Judges ready? The score? Salamat. Okay, so 1, 2, 3, and we're up. So we have an 8.5, we have an 8, we have a 7.8, we have an 8, and we have a 9.5. Tama? Oh, 8.5, sorry. 8.5. Harder. Okay, cool. Yeah, so the judges, you can just use the back of the cards. So US pollution. Okay. Now, so for the second round, we start in reverse, or we continue in reverse order. So the last poet up was Kevin. Therefore, you'll go first. All right, Kev. So anytime you're ready. Oh, so Mike. Yung nirecite ko kanina ay English, ngayon ang nire-recite ko, Tagalog, para may ganun. Bakit ba ang tingin ko sa iyo ay isang kumpol ng madilim na ulap sa kasagsagan ng tagpo? Kung kailan kita inaasahang dumilig at kumapon ang mga butil ng biyaya, saka ihihip ang hangin, di kay tatangin, ay malinakala. Tila ako'y isang puganteng nagkamit ng sariling kalayaan mula sa mapanglupig na rehas ng bighati. Ngayon ako'y tubis ng kamay na bakal ng dalamhati. Napilit akong binabalik sa piitan aking kinakasan. Nawari ako'y sinumpang kailanman ay hindi maaaring magantayan ng banayad na sikat ng araw kinabukasan ng isang buhay na puno ng pagmamahal. Wow. Romantic thing. Okay, so the judges are ready. 1, 2, 3, up with your scores. And we have an 8. We have 8.2. 8.2. We have 8. Right? Come on. Come on. 9.5. 9.5, yeah. And
8.7. Alright, cool. Set? 8. Sino sa... Si Joe? 8. Alright, so we're all good? And time? Are we okay with time? 59.5. Oh, talaga? Oh. Okay, so continuing on. Our next poet up is Rhea. Hi, hello. Ng parasurat. Nilibot kang mata ang mariwang na syudad at sinahiling na naging pag-agumang-duwang sasakyan na nakaparada, harang sa tindahan ng mga naging perya. Nagkaibang tula sa mga sapatos ng mga kasabat, nagaro nag-iiristoryahan, nagtitirinuhan, nagpapabiristuhan. Ang mga poste ng ilaw at ang kable ng kuryente na day naman naririsa ang kadaklan, naging bida sa istorya na ang salit na dalan pa uli ang kalaban. Ang mga payong nagtatarang, ang doros nagdadalagan. Paano kaya ang kinakban sa parasurat ibaban? Wow! That was good. That was good. Okay, so judges, are you judges ready? Okay, so up with your scores, we have 9.5, 8.2, top judge over here, 8.8, 8.5, sorry, 9.8, and huh? Sorry, 9.6. And a 9.1. Right, that's it. Alright, so our next poet up is... And it's hers. This poem is about me again, and I'm going to have to get your number there. Yeah, so, you know, I'll tell you all that. Who's you and me, baby? Okay. Ilang isang tahanan. Full time? Ayos full time? Yeah. No? Ha? Yung kanina. Ayun mo tapos. Why would I do that? I'm here ready to take your picture. Come on. Okay, so, go ahead, take it over. Alright, everyone nervous. We're good. Ito pa, ito pa, arang ko ng data ka manunumpungan. Ito pa, gusto kong data ka na manumpungan. Arang kong di ko makakapiyap ang sa iyang sarili na guramoy ang sa iyang malulong na mga palad. Di ko madadahog ang sa iyang mga harakatak at sa iyang mahangis na mga huyong na mapara ko taanaan sa kuyang kapagalan. Arang kung mayong akong amor sa mga siring mo. Kaya gusto kong di mo na ako papumuton kan sa imong mga ngisi, paragpaday, kahambugan, mga kaniguan. Kaya ito pang mayak pa lamang, haloy ng panahon, siring mo. Aki pang maray. Arang ko na, gusto ko na, kay ito pa. Ganyan, nahandad ako. Salamat. Parang tungkol sa akin. Dedicated ba yan? Sa akin? Sa akin? Okay. Okay, so judges, ready with your scores? 1, 2, 3. We have an 8.6, a 9.4, an 8, another 8, and we have a 8.6. Alright, cool.
That's good. And are we good for time? 1:25. Time? Okay, cool. And next up we have... Oh, good boy. So the last quote of the evening. Who started out the evening. So, yeah, give it us, boy. Para rin sa mga nag-iinom ng San Miguel. Maling San Miguel din. Siniripta ka sa labot na ini. Kamaulo. Kan enot, marumaro man sa kuyang pagmaan, dinadaog ako kan mga saprit sa diklong, binubuta ako kan mga taga ning kikilat, halagad kadikit sa ng pagtios ang pagsikli. Pulita pag naulakita na ang matakan pait kan diklong, minado ngaw at irarong kang buot mong masikrapan. Indata, kuminsan day ako kontento na kaputan sa naan kurba kan sa imong lawas, na matagas, baog, ginagara no ting malilipot. Inda kung taano tabuot takapang silikon duman sa kairarumad mo, asin matak na duman ang mataklang kolor kan likido mo na hidaw kan dila ko. Ay abaanang na agong na ikaw pagtuwal-tuwalon, asin mga nagbubukad ng puti, takla, sabo, paksit, langta, garo mga kadaihan sa buhay o sa sadaghan na sinarlap sa imo. Dahil ka man talaga dapat pagsikripon, sinusupsup ka dapat o dinidiit-diit na halunon tanganing ikaasin ako magin saro. Kan inot, napasala akong sabihon na marumaro man sa kuyang pagmaan. Dahil palan, malibog ulita, dahil paaram ni nanay na nagiinom na ako. Oh. Puno na mga romantic poets, no? Kasi, salamat po! Buhay, Sir Buhay. Hey, go! Ready? Judges, 3, 2, 1, we have a 9.8. Oh, sorry, 9. We have a 9. We have an 8.8. We have a 9.5. Yeah, 9.5. And 9.1. 9.1. And we have also Jason. And Jason has a 8.3. All right, cool. So, yeah, thank you, poets, for your performances. What's going to happen now? Okay. We're going to tally up the scores, and we'll be back in a few minutes, and we'll see who's the top scoring poets. We'll announce the scores, and the top two poets get to go to the semifinals. That gets performance semifinals against other top scoring poets. But for this evening, all 4 poets get to choose a prize. But keep in mind that there's only 1 T-shirt, 1 button, and 1 keychain. We do have several copies of the literary portfolio. Okay, so I'm just going to tell some scores. Thank you. Peter Screw, our first song.
Mabagalan. It's supposed to be fast. Original ito. Yeah, instrumental. Groovy. Kaya Peter's Groove ang ako. The next one is a cover. Did you know that Eloquentia is from Naga? It's Eloquentia, Eraserhead. It's from Bagong Bayan Rocket. One, two. Magazine. One, two. Now,
gave his heart to his children. Never gave his heart to his people. Never gave his soul to his people. Never gave his soul to his people and therefore, Tiki for making his born to harmonize with our lives and values. Tiki for making his dad social and target us on the show. Tiki for making his Viva la Policía speech. Downtown, uptown, midtown, rocktown, battle and bar all over the town. Sorry about the freedom for all these. All the world. Let's go down to Vietnam. Woo! His arms are bound and dancing. His eyes were still looking for Jesus. Come down from some clouds and make everything okay. When Jesus died in Africa, raised laughter all around, praise to bless God. Forced to get and start and rise forever. Riddle! With one full of sacrifice, he died in the Lord. Thank you, Lord. He died everywhere. He died today. The tomorrow. He died in the form of Jesus Christ. In the form of Jesus speech. In the form of Jesus in. In the form of Jesus blood. But he died. He died as an hour died of the Lord before he never would have seen what he God did. Prinsesa ka kandaw. Pero dai ka na natatakloban ng mahigbog na tawong ng pagkasuko. Pinilit kang magpagtas sa madalnak na duotan ng pagkamuot. Hambog. Saka ka nagpahiling sa malaboy mong napahiling sa malaboy mong sapatos na ditako. Ang solamente mong sapatos na dikit-dikit nang nagsasarungsong sa maduot na labugan. Aram mong day ka na malilinigan, pero ang kada ritmo nin masiram na kulo, kada apuhap nin ang lalapnos niyang kamot, asin kada turo nin mapulot na gapnos, madara sa arya kan sa imong gloria, para sa kadikit na kwarta, puta. Last time kaya si mga pigbali kong tula digdi, pero medyo halaba, tapos may nag-comment na garo di may muda, garo manggagana da pag may muda. So mo yan, garo iba naman, garo bako naman masyadong panganang mga words, tapos malaman niyang muda. So, yan na yan. Ako ang tula, bahala ka nang magusto. Woo! 50. Judges, ready your score? That was a hard one. It's a hard one. Ready your score? 1 lowest, 10 highest. Go. Judges ready? 0 lowest. 0.0 lowest. Oh. 0.0 lowest.
10 is the highest. 10.0, pwede may decimal. Halimbawa, 8.65. Judges ready? 3, 2, 1, go. Oh. My 4 is 0.8, my 9, my 7.5. Sino ba yung judge? What is the other judge? 4. 0.8. 7.5. 0.8. 9. 4. 4. Yung 4. Turong 9, turong 4. Ah. Turong 8 point. Hindi ma-appreciate yung intro kasi yung hindi yung tao. Di ba lang judges? Yun ang trick ko. Pag din ako yung sa intro, Mag-score ka. mas nangihirapan kayo sa gitna. Sarap ang Kaya score. magiging judge. Siya ano yun, gato. Magiging judge ka, no? Kasi ganyan, gato naman ano. Okay, today's judge. Mag-score ka. Yan parang bit na ulit natin. So we have a 5.2. Yan. That's it. So, on with our competitors. Favor. Time. We have 2 competitors. Oh. The previous chairman of ALA, Lisan, come to stage. Yeah. Oh. Para sa tabing naging alak, naging tubig ang alak. Yung momentong walang gampi, walang salat, yung parang walang wala. At pilit kumakawala ang wala, at wala akong masabi, kasi nga wala. Kasi nga walang wala, at wala akong maduwal kasi nga wala, at nasa loob ko ay wala. Kasi nga dininig ko ang wala para sa wala, ngunit alam kong may kwenta ang wala. May kwento nga. Kasi nga wala eh, pero ang alam ko lang ito'y kumakawala. At ako'y nawala ng malay. Kinain marahil ako ng wala. Nagmamakawala ako. Ngunit walang awa. Kasi nga wala. At mahal ko siya. Siya nawala. Na nawala. Salamat. Oh, stop it, emo you. Judges in 3. Scores. Ready? So 3, 2, 1. Ready with the scores. We have a 6.7. Matari Sir Dennis ngayon. 7. 9.2. 8.0. And an 8.5. Okay, so we're going to... Wala namang ibang choice. Okay. It's a good choice. It's a good choice. Kuya Ben, ayaw niya kang matawagin. Kuya, okay, Ben. Take one. Kan nakalingaw ang mga tinampo sa sentang pagkaaki, saka ko naintindihan ang lyrics ang sa ilang kanta. Mapagalon, magpidal, mayuman ang bakakal. Okay, judges, ready for your scores? 9.5. From Sir Dennis. 8.9.
9.5, 9.5, and an 8. Okay, we still have 10 minutes break there. 10 minutes break. Open mic na lang siguro ang 10 minutes. Kasi yung gusto mong... Sunod dito. Fix-it button. Joke lang. Ako sa open mic, may 10 minutes to give the poets, the competing poets, their time to prepare. Tapos, ako ni Mama sa Mac 2. Ituturo ko ng daliring pagkulangot ng picture ng Happy Meal na gustong-gusto ko. Kasi may bago na namang laro ng plastic na made in China. Malambot pa sa unan, ang tinapay ng malamang karne na hindi ko alam kung ano kasi pinitpit at hinalo-halo. Happy Meal Burger. May French fries pa, patatas na di bilog, tila mga daliri ng mga lola na pinaliguan ng asin. Tapos malamig na coke kasi mas marami pang yelo kesa coke na itim. Tapos ang lamig-lamig sa McDo. Sabi ko kay Mama, jingle, jingle. Tapos sa CR, tapos ang daming tao. May utog tayo na ibang baho. Kahalo ng amoy sa buwan na galing sa plastic na kahon na pinitindol-tindol sa kalalabasan ng tila malapot na ipot. Tapos laro ako sa plastic na palaruan, adulasan, kanan, akyanan, belat sa payatot ng mga bata, sa labas ng McDo, belat, huwag lang kayo. Di sila makakalaro dito sa McDo kasi bawal ang bata sa mama. Kaya araw-araw ko naliligo, everyday Happy Meal. Rhea Robles is the first placer nung pinakaunang elimination round. Tugon. Ang paglaom na ang kada shot ang mahugas kang nakaaging aldaw, dahil dapat pagtugudan. Ang pag-inom, dahil nakakatabang. Ikapinalang pagkaagang unang-una na ang pagpahinaw, siring sa pagsuwaw. Oda sa salita. Ikaw, natatakot ako sa iyong lakas, potensyal, manuganap, na tumunaw ng bundok, lumunod ng buhay, pumatay ng apoy, kumalawang ng asero. Pero gayon pa man, hinintay ko ang iyong pagpatakot. Amen. Aagawon ta ka sa maraot. Maraot, aagawon ta ka. Amen. Aagawon ta ka. Maraot. Amen. Aagawon ta ka. Amen. Maraot. Tamaraot, aagawon ka. Tamaraot, agawon ka. Amen. Okay, so ako ang nabilang dead air killer. Dead air killer. Babasahin ko naman ay galing kay Alvin Javier. How I spent my summer vacation. Or how I would have spent it. Magtatapa ng katawan sa Malapaskwa, maglalambit ng zipline ng Misamis, mag-ispilangking sa kuweba ng Sagada. Kaso wala na pala akong pera, so as usual, tumulong ako sa pagbibilad ng palay sa maiit na bukid ng Litsa Isabela. Nevertheless, nagplano pa rin ang mga kaibigan na mag-river rafting sa Kalinga, mag-rappelling sa Paracelis at mag-3-city bar hops sa Santiago, Kawayan at Tuligaraw. As it turned out, wala pa akong isang araw ay pumutok ang transformer ng kuryente sa Ilagan at Hayun, Lanao ng probinsya. At abutin daw ng isang buwan.
Paling mo ang lahat, kaya cancel ang lahat ng plano. Gustuhin ko mang lumayas, kailangan ding bantayan ang aking lola na sawa na sa sakit at pagiging matanda. At dahil vacation mode ako, dinahin ko ang stress dahil sa mga di magamit na gadget. Tinabi ko ang laptop at di pa nasa-charge na cellphone. Kung natural na prompt, napansin kong kailangan ng biglasin ng mga override ng mangga at pumuputok na ang mga bunga ng home. Pero di ang mga punong iyon ang tinarir kong akit. Matapang kong sinubok ang mataas na puno ng niyong dahil kailangan ko ng iinumin para sa aking cleansing diet. Hindi ko alam kung dahil tatanga-tanga o tumaba na ako kung kahit agad akong lumuslos at sa isang iglap ay parang baboy na nakaplakda at kasigas ang tubo. Kinabukasan, nakantsawan ako ng bunsong kapatid na sumama sa bukid para magsabog ng buto ng munggo ay pangahalili sa kagagapas lang na palay. Hindi ko na makayanan ng init, nag-walkout ako at nag-akmang sumampa sa baka. Nagdagli rin ako nitong sinipa at presto. Sumemplang ako sa fresh nitong evac. Feeling useless and pathetic ang labas ko, kung kaya nagkasya na lang ako sa pagligo sa tubig poso. Mainam na rin yun dahil makakatulong ang pagbomba ng tubig sa aking daily physical activity. Total, wala namang naninilip, ginanatan ko ang pagbomba ng nakapi. Hindi ko alam kung sadya lang ako may balat sa puwit. Biglang nasa pulpo ang sariling bayag ng hando ng poso at ilong-ilo akong nagulagta with matching birds ng dikhe. Ang moral of the story ay deliver ng malakas na hangin at mga parang buto ng mahogany na naglanding sa aking tabi. Umiikot silang parang rueda, parang medicine. May manipulation? Hindi. Ladies and gentlemen, I have the results. The score kasi tinanong ko yung lalaban, so hindi ko ako sino yung nanalo. The score of 51.8 is 10. We get to move on to the semifinals. We could choose. Yung bundle na yan, yung bundle na. Bundle na.
Yeah. Stephen moves to the semifinals along with Rhea Robles, the first semifinalist, Joey Calores, Ashley Aludes, puro ES, yung mga babae puro ES. Yours truly and Stephen Cristado. Thank you. Judges, thank you for the participation. Nico, words, coaches, Kathy Grace, this Russia. Sir Dennis and his lovely wife. Anna. Thank you. And see Ray for being a judge. Too. Yeah. Thank you. Let's call it tonight. Siguro? Semifinals. Everyone, semifinals Almari. Yung sa taas na tayo nila, yung video ni Barney. Almari. Barney. Taas. This first poem is something I wrote after I and Ronel went to Eco Park. Graffiti. It has never really occurred to me, no matter how I try to put myself in a vandal's shoes, the understanding of the fulfillment of those late night or early morning searches of a lifelessly clean wall with marker or can of spraying paint or brush in hand, the toil of spewing out angst. Think of a guy's name. Say, for example, on one occasion of Orion's life, he props himself up against a hulking urban canvas of concrete and layer for layer of bricks, armed only with a permanent marker. Our protagonist fishes out his inking tool. Minutes later, leaving behind him a full-blown story. Ryan loves May, with the slight of a few strokes and dashes against stubborn cement work, as if the world itself didn't have enough stories of boy loves girl. But, you see, it was also on that moment when he had succeeded to make up his mind to gather up all his courage, and it's as if I could hear him mutter, "Here goes nothing," as if nothing was the sweetest word he could promise himself. How it ended up, I do not know. He may have commuted home, and the public transport has conspired with fate against him that brought him back to that same face of pavement, and he realizes that he has written his own insult. Or maybe it was in a clear weather, tramping along, his feet beside another pair of feet, his hands entwined with hers like gift wrapping, brings the pair, because he led her there, to the same wall of his testament. Thank you. Woo! First time, inaagda ko kan diklom na magduwa-duwa kung madago sa daig. Ang sulamenting ilaw na subago nagtataong hayahay, ngunyan nakakatakot ang liwanag sa kuyang pamayo. Nagrangit-ngit ang pintuan na niluwaan pasaro-sarong tanog ng sapatos sa loob, parani siya sa kuya. Nakangirit ang logo na hinalat. Alagad ay mapugulan kang daghan na magdalagan, dawa nagtarang, na mag-relax ka lang. Tango lang ang nasimbag, sabay paghangos sa lawig. Taaram na inilangan paagi sa magabat na pangangaipo. Nagpikit ako ng harapot, dugo. Pagbukang mata, ngirit man giraray ang dentista. The very lines of my face. It will not be taken lightly, as I'm sure you are aware, but with peace to you, I guarantee that I will not look back or hurt or wallow deep into the murky shadows of my foreshadowing despair. And yes, there will be days, the rainy ones for sure,
when I'll be drowned in pinpricks of doubt and in sounds that amidst pattering rain remind me of the way your touch sizzled on my skin. And I know, I anticipate the coming days when the wind will blow to me fiercely the feel of your breath on my neck. Ah, of course, the rain itself shall remind me, I know, of that one night you shed a tear for me, but most of all, the time will come when everything around me will remind me of everything that was once around me, including you and your warm hands. And the rain will stir within me, inside of me, the nostalgia of the rivers I cried the day you left me and the day I let you leave me, my dear. Fishkill. Sa sakong istorya, may sarong lalaking nag-i-interview ng sarong babae. Kaya ang sinda sa sarong kubo sa gilid kan dagat. Paabot na ang diglom. Kaya naka-night mode ang sa iyang camera. Ang babaeng ini-interview niya may kapot ng aki na sa iyang kuha sa camera, nagsususo ang aki. Nililihis niya ang gulok ng camera. Sa istorya kan babae, siya daa sinasabing pabaya kan sa iyang mga kataraid. Kung taano daa pinakakanya ni si mga aki niya, nintagonaso na may hudong. Sa ibang parte kan interview, ini-istorya kan babae kung paano ninda sinugod ang munisipyo kan aldaw na mahudong ang mga tao sa poblasyon. Duman sila nagsuriyaw. Inedit ka nag-i-interview ang footage, tamantang nag-i-istorya si Manay, nagluluwas ang sa iyang suso. Mantang inaayotong kan sa iyang bunso. Sa istorya kan babae, kaditan maperdi ang sa iyang tulong aki. Dahil labot ang nag-i-interview sa iyang kinukuanan. Diin niya na ininililihis. Kinakawatan man giraray ni bunso ang suso ni mama niya. Diin yung pakiaram sa kinaban. Dahil man labot ang ina na siya nauhubaan, basta madangog sana sa iyang tataramon. Kung napirdi sa tulokong aki, tanagkaon sinda kitagunaso na may lason, ano na lang daw mamamati kan sarong ina na arog sa kuya. Sa sakong istorya, may sarong lalaking nag-i-interview, may sarong inang nagsusuriyaw, may sarong istoryang dahil nasasabutan. Alagad pirit nagahagad din pagmangno. Nag-aayutong. Ika ang sa indang tulaw. Pero, ano ang nangyari sa imo? Hiniyang lalawgon mo, anasurungan. Ang kamot mo, matanglayon. Pati ang sa imong hawak krologyat na. Tapos, nahiling mo pa ang nagtitiripon na alpog ang Biblia sa altar. Magmakamar sa kamugtakan mo. Dahil ka maghambog, yaon si Papo. Kagising sa umaga, akala nila hindi ko iniiwang nakalupot ang aking kama. Minsan binibilang nila kung ilang beses ako nagmumumog o kung ilang ito ng kalansay ng isda ang inihuhulog ko sa ilalim ng mesang kinanan ko, na hindi ko alam kung saan inihila at inuhusga ng mga pusa o baka ng daga. Kapag iniimbitahan nila ako kung saan ako kailangan magsalita at itinataas ko ang aking kamay, pumipitik ang mga kamera at ang mga flash nito ay pilit na idinidikta ang aking kasaysayan sa kanilang mga panulat. Ngunit hindi nila pinagtuunan ng pansin kung ilang beses kong sinampal ang aking anak sa kanyang pagkakamali. Kung ilang beses kong sinakal ang aking asawa dahil nagtaksil siya sa akin. Kapag umaharap ako sa maraming tao at tinitingnan nila ang aking mukha, akala nila ako'y isang santo na kailangang sambahin. Pero hindi nila alam, wala akong Diyos. Sinusulat nila ang lahat tungkol sa akin, pero kailanman ay hindi nila napansin. Araw-araw,
kinakain ko ang aking sarili dahil nais kong isilid ang aking sarili sa loob ng aking bituka. Dahil nais kong ipaalam sa kanilang lahat. I'm not a writer. I'm not anybody. I'm just a person wanting to survive. Bako kuman talagang palit. Nagpuon sa pagkaagning puting pintura sa gilid kang kalsada, mantang kinukusukan ang padarang sound system kan agong sa Abu Dhabi. Pwerte sa pagkanta sing paglaklak ning rakura. Di ko na idadagos ang istorya, ta aram na nindo ang kasunod. Pero sinasabi ko sa Indo, dai ini matatapos kay Fluffy. Si Fluffy na pag nag-aabot ako, perming may handa na heroes welcome. Si Fluffy na mas magayon pa sa mga nakaburabod na banderita sa kawad din kasoreko. Si Fluffy na naging adobong Fluffy. Para kay Pablo. Sabay nating sinagot ang tanong na kung para kanino. Sabay tayong umawit, nangarap at naglatbay. Inakyat natin ang mga bundok ng mga ideyang di pa naaarok ng mura nating isipan. Nilakad natin ang mga lansangang nagpupuyos sa galit, umiiyak sa lungkot. Sumisigaw ka hawak ang placard, habang ako na may nanonood lang mula sa LCD ng aking dalang digicam. Pablo, inalay natin sa kanila, sa masa, sa mga mukhang hindi natin kilala, sa mga kwentong hindi pa natin napapakinggan. Nakituloy tayo sa kanilang mga bahay, nakikain ng kanilang mga ulam. Sabay tayong inampon ng ating paniniwala at mga pangarap. Sabay tayong bumuga ng Yossi, lumaklak ng Red Horse, kasama nila Carl at Mau. At sa ating mga tunggalian, pilit nating sinagot ang ating mga tanong. Pablo, sabay tayong umibig at nandood habang nagkukulay rosas ang ating mundo sa gitna ng pakikibaka. Sabay din tayong nabigo. At bagamat naging matatag ka at nadudurog naman ang aking puso, hindi ako lumayo, hindi ako namatay. Nagtanong lamang ako ng bakit. At sa gitna ng kaguluhan at kalituhan, Pablo, sabay tayong kumatha ng salita. Sabay tayong gumuhit ng dibuho. Sabay nating inawit ang awit ng pag-asa. Kahit na may bagyo, kahit na may unos, kahit may libu-libong kaaway, kahit na magapi at isa ang matira sa ating dakilang hanay. Sabay nating inamin sa ating mga sarili na hindi natin matatanggap na isa lang ang matitira sa atin matapos ang lahat, matapos ang tunggalian. Pablo, ang pangalang hiniram ko mula sa Makata ng Chile, mananatili ako sa iyo. Hindi pa tapos ang digma. Mahaba pa ang paglalakbay. Salamat sa iyo, nabubuhay ako. Ang ako sa iyong kaakuhan, dahil ikaw ay ako. Nakabahan ko na. Sa totoo lang, hindi ako marunong magsulat. Hindi ko kayang magsulat kahit pabuhay ko ang nakasalalay dito. Sa totoo rin lang, kung magsusulat ako, kailangan ko ng siguro isang dekada para lang maisip ko kung anong talagang dapat na ilagay ko sa papel. Kasi kailangan nga, tama yung nasasabi mo doon, di ba? Hindi ka pwede magsulat na walang kwenta. Kaya lang, biglang may dumating na isang gago na hindi ko alam kung anong itatawag ko. Biglang na-realize ko na kahit anong gawin ko, kahit anong isulat ko, wala itong magiging saysay kung wala siya. Bigla akong naisip na, baka sa panahon na to, sa panahon na yun na hindi ko alam kung anong isusulat, dahil lang yun, sa hindi ko alam kung sino ako, at nalaman ko kung sino ako nang dahil sa kanya. Ang gulo, mahirap intindihin, pero sa oras na nandito ka na sa posisyon ko ngayon, hindi mo maiwasan na matuwa at maiyak at magalit at mainis dahil hindi mo alam kung ano dapat mo sabihin ngayon dito sa unahan at nagsasalita ka na nagsasalita na hindi mo alam kung bakit mo nasasabi to. At ngayon, na parang napagtanto mo na rin na dapat nagsusulat ka talaga at nandito ka na sa unahan, sumasali sa isang poetry slam at nag-e-eksperimento sa pinakaunang beses sa buhay mo na tumula ka ng walang sinulat, na-realize mo na kailangan mo magsulat at kaya mong magsulat dahil hindi ka
Hindi siya mabubuhay kung wala kang isusulat tungkol sa kanya. Kailangan ko magsulat dahil oras na mawala siya sa akin, ito na lang ang mapupuntahan ko. Siguro maiisip mo rin na kung hindi mo kaya magsulat para iligtas ang sarili mong buhay, kaya mong magsulat para iligtas siya. Kikilalanin kita sa mga pinili at ginamit na salita at sa paraan ng pagpuputol mo ng mga linya. Hindi man madalas mag-usap, malalaman ng mga lihim sa mga mensaheng nakabaon sa bawat talata. Sana'y hayaang palayain ng mga tuldok at kudlit na nakakalat sa sinulat ang mga damdamin na hindi pinapakita sa iba. Makikilala kita, kahit hindi tayo magkita, at hindi nagagamit pa ng mga katagang, kumusta, ako nga pala si. Nakikilala kita, dahil ang mga tula ay may mukha. Different on every side, yet blessing every amused eye with the same brilliance. Love, you are caged in a fragile cube, making hands to be hesitant to lay a finger on your smoothness, making warmth to be hesitant to meet the cold. Love, along with other glories, you're inside the shell, waiting to be picked by a brave soul or to be discovered, despite other luring treasures. Love, you're a multifaceted crystal, and every different side invites you to delve into your shimmer, to stay and gape a little longer. But the cool glass that separates us taunts and tells me that I should admire you from a distance. Sana ang kasumpay kan sa kuyang napupunghaw na daghan pag ako nalingawan. Customer. Inihigda mo ako sa kama. Pinabayaan kong ililis mo sa kong gubing. Medyo tugak sa kong lawas. Kan bigla mong pinukit sa kuyang t-shirt. May pagka-violente ka pala. You know. Ram hours na. Dangan minutong mo sa kong pantalo sa kabri. Tapos, dahil ko arang punta no bigla kang nandiri sa ko. Taano, dahil mo kayang hiran niya sa imong muka, sa imong pandok sa ko. Pero habo mo kong parungon. Bad breath ata ako. Namati kong hubang-huba ako sa atubangan mo. Hiling-hiling mo ang mga singit-singit kan sa kong pagkatao. Ang mga itinatago ko, biglang nailawan. As in, dahil ko arang punta dahil na ako nasubok sa iyo. Kanahiling kong kapot-kapot mo ang gunting na masi-isip sa sakong tulak. Sana po din ito ko isang book. Sir Tuy. 30 minutes na lang kaipuhan ng magpundo ni Sir Magtarab. Maalas 12 na kaya sa sakuyang relo. Sa sakuyang mata, siya naging sinigang o adobong masabaw sa lana. Mahiling ako sa pintuan, dadalano ng mga nag-aaragi-aging estudyanteng ugmahon sa pagtapos kang saintang sentensya. Sa gabat kan sa kuyang mata, si Sir nagiging si Majin Buu, si Orochimaru, na naghahalat kalaban. Si Sir magiging si Oprah, si Obama, si Angel Locsin. Alagad kong swerte si Coco Martin. Ang mata ni Sir, habang day pa nagpupundo magtarap, sinasaro-saro kami. Alaga ng sakuya, mayo nang nahihiling. Mapikit, mamuklat, mapikit, mamuklat, mapikit. Ang mga tanong ng buhay na bumabagabag sa iyong isip, pag-aalinlangan, pagkatakot, at kabalintunaan na sa tingin mo'y ako na lang ang magsasatitik ng mga hindi maipaliwanag. Isang araw, darating rin itong paglisan kung saan mawawalan ng saysay ang aking katawan. May iwan ang bakas ng kaligayahan kapalit ng kaunting lungkot. Malamang, makakahanap ka rin kaagad ng iba. Ballpen. Ah! So, mayo man aki, so okay siya.
This is a poem from Mara Lanos, one of my favorites. So, rock dance. We do not touch, but we are two flames licking each other through the night. Only my eyes enfold you as music is wine, which flows from the power and grace of your legs to my head, that's giddy with the strum of guitars. Beat after beat of the drums, you swing your arms and thrust your hips. You leap and I fly, and I forget, do not regret. With each drop of sweat from my supple neck to my aching breast, the day's endless toil. When I dance a dream, I dream 1,000 nights. Oh! Thank you. Very happy. Girlie. Malamang nasabatan mo na siya o nakaulay pangan. Siya itong pirming nakayuko pag naglalakaw. Bako tasupog siya o kung ano pa man, kundi nag-uutog man sana siya sa sabi kang ina niya. Maghiling pirmi sa agihan, tapaka may nagbabarag-barag na mga pugot payo. Mga pugot payo na nasa coke float na mayong laog, nakikikalansing sa tanog kang aircon asin alambre, nagpapairinutan sa atensyon mo. Panata na ang gatak na bol asin gatak na ngabil sa pagbagtas sa gatak na daga. 1, 2, 3. Alas 6:30, pairinutan ng mga jeep sa mga estudyanteng pasahero. Kunan iba na mamamata pa sana, sinda nagpapasada na. Pagabot sa waiting shed sa may housing, nagsakay si B-boy na nakangisig. Aram na day mababawasan ang balon ng pamasahe. Sasabayan yan makusog na kanta sa sound system na kinasugan ni Cho driver. Bako ta gusto niyang madangugan DJ, kundi tanganing matahuban ng makukusog na tanugan sa iyang tulak. Happy Mother's Day sa kapos ko na ina. Si Saling. Si Saling nag-aaling-aling sa bintana, nag-iiling-iling, naghahalat, kapot siniling. Mantang si Pico nasa may pintuan, binabaak ang bangkulis na pinapahalian ng bituka kan si Masering Parabakal. Nagbura na naman si Rusty. Hinagaw kaya ni Pops ang mangkok ng malabnaw na laki mi. Swerte kang ngunan, Pops. Nawara si Paha ni Pico. Namumutla si Saling. Denggirong si Pico. Mantang dinuduruduldog ka ini, anhasang kansira bago ini halbuton. Hasta mautsan ng hinangos ang dati ng gadan na bangkulis. Nagpaaram kay Pico, sinda Josie asin Donna. Binitbitin na ang balde ng bangkulis na ilalakok sa sentro ng kalagbangan at yan panghapon ang uli ninda. Tulala si Saling. Ngayon pa nag-uuli si Palgot na nalamasan ni Pico subang gita. Inubo sa video karera si isang gatos sa bentakan si Bubog. Sinugo ni Saling si Edison na magbakal ng kortal sa kakok. Namutla si Pico. Denggirong si Saling. Nagkuriyat ang mga bituka hasang asinpiga sa salog. Alright, and the audience as well for being incredibly noisy tonight. Alright, so for the... Pwedeng yaw sila dyan. Huh? Para may reaction kang... Oh, yes, easy. That's a great idea. Okay. Your contestants, well, please welcome the contestants back to the stage. All right, so you guys pretty much have the bragging rights. Ako, champion. Bigol Pocher. Interview pa? Interview. Okay, so for the third place for this evening. Oh, then here's my drum roll. We have the lovely Jovi.
Here's our prize, and tell us a little about your experience of the Bicol Poetry Slam. Nagbali man lang kay ako for the sake of experiences. Hindi ko man in-expect na makakaabot pa ako sa finals, kaya I'm very thankful. Tapos may book pa, tapos may GC, may t-shirt, so I'm very happy. GC, so Chowking! Chowking yan. Alright, salamat, Joey. Alright, so we have... Alright, so... For the second place, first Bicol Poetry Slam Finals champion. Huh? We have Ben. The 0.1 difference. Ben, ano experience mo sa Bicol Poetry Slam? Nagsali pala ako gusto ko mag-ego GC. Thank you to Chowking! Alright. Salamat, Ben. Okay. And of course, the first place winner for the evening and the first Bicol Poetry Slam. Thank you po sa mga mabuot na judges. Tapos yan po, thank you sa experience. Thank you sa book, sa prizes, sa t-shirt talaga, Tapos sa book. Yan po. Thank you. Salamat din, Rhea. Salamat sa books. At salamat sa Almeria.